guys, ito yung ngayon. Yan guys, ang Bamboo Paraiso Resort. Ganda. Siya, kayo. Ito naman ang mga pera niya na. Guys, oh. Yung Frankfurt kasi na. Dito kami sa Andrela. Bumili kami ng souvenir. Dari mag-order tayo dalawa. Super mahal. Una! Ayos ko to. Sigurado ka na ba sa yellow? Ha? Ano yung sa yellow? Yellow Z. 300 yan. May balak-bilawan. Masang pera. Opo. Sa white. Yan, may pang-t-shirt pa ng dami kong t-shirt ng mga ganyan. Puro nakapangalan. Sa Panigan. Sa Tanang. Ay, hindi. Ate, ba't hindi pa sinisindihan yung Giant Kanino ba? Sa'yo ba yan o kay ano? Yung Giant Christmas tree, ba't hindi sinisindihan? Hindi pa sinumunta ka 90. Ano, lala kami na sa bayan ako. Thank you po. Haba yun.